Pagkarinig ko noon, DJ Rocky, ay nanlamig ang buo kong katawan. Hindi ako makaimik agad. Lalong lumalim ang pagtingin ko kay Jem. Araw-araw, nagchat-chat siya. Isang araw, kinailangan ko ng tulong. At wala akong maisip na pwedeng tumulong sa akin, kundi si Jim. Tapos na kami maglipat, okay na lahat. Bilang pasasalamat, niyaya ko siya na kumain at mag-inom. Masaya kami. Nagtatawanan, nagkukwentuhan tungkol sa kanya-kanyang mga buhay. Hanggang sa nalasing kaming dalawa. Papunta sana ako ng kusina, pero bigla na lang niya akong hinila, niyakap at hinalikan. Parang wala na akong nagawa, kundi magpatangay sa bugso ng aking damdamin. Anong magagawa ko? Gusto ko rin naman may nangyari sa amin. Nagising na lang kami ng umaga, hindi nag-iimikan. Hiyang-hiya ako sa kanya. Hanggang sa nagsalita na siya. Sana walang makaalam sa nangyari sa atin, ha? Sa atin na lang to kasi may girlfriend ako at malapit na rin kaming ikasal. Pagkarinig ko noon, DJ Rocky, ay nanlamig ang buo kong katawan. Hindi ako makaimik agad. Parang dinudurog ng martelyo ang puso ko sa sakit. All this time, my girlfriend pala siya. Ngayon niya lang sinabi sa akin na may girlfriend siya. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.